Sagudahin nga ti surat ni Daniel nga napoluan, selos. Dear Manong Nemi. Sang-sangpet ko dito'y balay, Manong Nemi nga nag-apoy ti taltalon, idi madanon ko ni Nanang. Manok makana kayo nang. Nakakasyan na kaniapo Diyos na, nakapaster kay man. Tikas tiga oras. Daki ko man di balay yung agluto ket. Abay. Ay, apo. Problema. Mamit lang aron tag sukat akbit. Ada kayong problema ng sakpit yun to. Ilan basak ti asawak man ang naimi ti kusina ngay narakop ko isura. Kamusta? Ilan kag sukatin tam no sang mo ni Nanang. Igidabing. O makadalang kadakwada ta napasnag na ag-assignment in ta kwarto da. Baka sa baliw barada. Apa yung dang na ta kwarto da ag-assignment. Mamumunayin di kita anak ta. Awang problema kadakwada ti panagbasa na. Very good nga rin na kasta. Ay, awang problema ti pamilya ta. Daniel, ngayon di problema ng sangput. O may pakaam mo ni Nanang. Problema iti kapsat mo. Hindi nakasukata kung manong naimi na pangkonsinangon ni Nanang da kami di salas. Ano problema ya? Da problema mo yung kinitatang? Awan ti problema yung kinitatang. Yo. Ngayon di kapsat mo. Susapo. Di lang maasyan kiniipag mo nga susa. Ni Manong Hildo. Dangdangran na ti asawa na. Itian niya ka po. Libuti selos. Kapag katawa ka. Anak ka mas daw na. Tatalaga nga na imon na selos ni Mang Hildo. Di ba? Manipod idi panagdakkel mi agkabsat. No anya itadyo kanya kayat na mas adaduken ko na. No adadukan niya agriri. Iso karot inauna. When naidakdakkel na nga datang ugali na anak ko. Na selos. Anak kayo ti pati. Kaya nga timayan nyo kanya kita. Sigaman, ti ba magbagaki ni Manong mo? Ay! Nanang, narigat ang mapasamak na ita. Ano kakaiso na agsalita kami kat tilad na ti bagbagan nga mabaling nga pakadadailak kuno. Dati pagselusan na. Hanggang gapo at agag napimpitas di asawa mo, ti asawa ko na na. Hanggang gapo at amin. Ikumperar na kanyak ti bagina. Hanggang gapo at awang mading ambisyon. Dayay. Pagimunan na tawan mading ambisyon. Kaya dito kumatipambaran na ang mangikat iti mading ambisyon na. Ti panaginom na, panagsigarilyo na. Kang runan ti amin, ti bisyo na nga seluso. Isungot ko anak. Nga si kaman natin mamagbagakin ko na. Tabarbarin mo siya katipatyan. Ay, Nanang, nga nakapatyan. Di na ito may patyan ni tatang. Di na kayo pa patyan. Siktukin, di nga kamsat na. Anyat, amom, baka no sikat mamagbalbaliw kayong kuha na. Ano nga naman yun na ya? Tirason, no, sinot pag-imunan na. Neran-ran na. Nga adanapan na inalay di tiyandaan. Kahit adamat sa dyan ni Susan di tiyandaan. Kahit ada kasasalita ng lalaki. Ibaga naman nga lalaki na dahil nga lalaki. Apa nga naman di tiyandaan. Kaya asidag nga rin di tiyandaan at pagtatrabahuan na. Kaya isot baod na nga dapapan nagatangin di tiyandaan. Nakita naman ni Susan. Apa nga dapat ni Susan sa dyan. Kaya napanggarot, adagar na panaginatang at tiyandaan nga ay. Kaano na ito? Ito bigat. Ito sumangbut ka noon, datan. Kinabil naman din. Ay nangarutin ni Susan. Kaya ada dyan balay At saka mo nang napansadyain ni Manong mo na sinukunan. Sana nga naman minsan nga naramid na tikasta. Nakakaasi nga Susan. Suod na nga ron, nakakaasi nga Susan. Di kita nagdangay. Pamuha. Dadya mo na pa di balay da.
Sige na, patasik to kasarita ni Manong. Alaman, yung mawalat amo ko na eh. Nalakitahan ka bang panunot at negatibo? Anyat amo, baka no, sikat ipatyan na. Kasi lang naligat ang check na. Amang pa'y pulos ti, panagkapyami nga kapsat eh. Nang ano makita na, napimpitas si biyak ko isuna. Karpintero isuna, no, construction worker, katsyak, agbangbangkag, taltalon, ang makita yung as asenso ti biyak ko. Gabo talaga gatak ngagmula. Adot mapaglakuan mi nga dingwen nakasta ngaglako kami. Ta nagagat ni Mrs. ko agtaragan ni manok, baboy, kinado pay. Makapagtinulong kami. On samet ti maitulong ni Susan. At dadamot kayat sa pagtrabahuan. Di ba? Mabaling kumamit ng trabaho ni Susan, tamahan naman ka na ayawanan di kiti duwang anak da. Mapanditsyandaan, naglako kumauno na. Yung manamuta yung bilin ng sakit din, hanan nga rumrumuar. Rimor at patayin na ba't tinaso nga nagtartarang yung medyo balay. Yung baga, tadya balay, di mayan na. Kasanuno may dito balay. Ano ko man may dito balay yun. Dahil sa nananang. Baka umay nakpatayin ni Manong. Baka sakti pagsalusan na. Inabot no, nung makita ni Susan, kahit ko kumamit nga, sidgan, ang diklik-lika. Sa mga nod ng mga baga, nga kasasarita, bakit na, kit sakti pagimunan na. Ay, nakadal-delikado rin ang sakit. Seluso. Alay na karudan. Mga ito yun na. Sino pa kasama rin tatang yun, mga ansya balay, no? Ito, mga anak nito. Carmen, sino't Carmen nga wawakan nyo? Ay, ano na ganin, bakit mo? Lorna, ni nanay. Lorna inakon. Nanang, alam nyo dahil ito yun eh. No, marabanan nyo dati linutok yan, takit naluton. Nagituan ah. Thank you nga rin ah. Nakaglutot si David nga rin. Pinanawag ni tatang nyo sa diya nga, aglilinayak. Diyan ka mo, no, napanunutan nagabraw, no, glutot si David. Maring mga glutot at nata si Damin. Thank you nga rin. Apo ko, nakon. Paano gawid ni Lola yan? Lola. Hindi mangan kami manong nami iti asawa kini talo nga anak. Nadakamat ni Lorna ti may panggap ti problema. Manang ti panggap mo ita? Mamamuka salita ni manong mo? Kadaramida ka ta, ang karkarod ka ni nanang. Ay, susapo, delikado. Anong nga tanong umaya? Umay ka? Tapno, adak no kang ganawa. Makaanawa ka kung mga karod, no? Dangranak ni manong. Iintor ka anong papamoya? Intor bigat. Sa baik to. Tanong mapana kita, baka nakainom ni manong. Delikado ah. Iti bigat. Tapno di kasi kita na sinao pa natin panunot na. Marbaring no, makasaritak. Numadlaw mo ito kas pagarigan nga madi, hamon ngitultuloy. Sige, tuloy nga rin timahan. Dito launa, iti pagyamanak, Daniel, tagsupadi kayo kinimanong mo. Kasla di ka agkapsat. Himpod nung agkapsat kami. Agpadpada kami nga putot na kami tatang. Nga ninanang tinangyanak ka na kami. Adaw na pagkakaingasan mi kan. Nung agabay kami, kapsat kami nga talaga. Nga mapagtibaran siya kay Dugali. Tsaka mo. Tengor karot ka na kininanang itayan. Nga, hindi pa ilaing ubing kami. Bayat ti panagdakkel mi kan. Di na kayat ti paati o. Ti kayat na adu kayang kuwana, ti kayat na nalaling sunang imsyak, ti kayat na saan ko nga sapawan suna. Gimbaliktad man. Gabot na masapsapawa man. Diyak mo iran-ranta. Oh. No apalan na tikawan bisyok. Api nga tinatuladan. No apalan na napindas ng asawa kaskan ka. Di api nga saan ko mga napimpindas ng sikati. Inasawa na. Napimpindas mo na susahan.
Para kang kalaeng at tiyak ti kabintasan. Ngayon para kayo ni manong mo kat ni Susan ti kabintasan. Kami katan na nga rod manunemi pa mga nakariingak. Isut imunan nga sa kasok sakbay di kiti taraken kumano. Taramusak, nagkapeat, tutoprasa, kinakon. Daniel, gananad ka ha? Magpakumbaba ka laeng. Saan ko mangariri? Itagkabsat di mapasamak. Wen, awang pagtanagan. Tanumadlaw ko kumadi. Talagang panawak. Manong nimi sa nga pulukit duwa nga balay tinagbabaitan mi. Idi, ta makadanunak. Iti mismo nga kusina manong nimi tinagsungatak kat di mo na nga nakita ni Susan. Idi makita nak na siyak. Umasidag ko ako mas asidag. Di dam lang. Insan niyas ko. Ngayon makitak tila nga na manong nimi bimtak ti bibig na. At the black eye na. Nakakaasi tila nga na. Paonay magtan ni Manong Hildo. Impes ko mga lailuan na, nga paragsakin na, ti asawa na, dangran na kita kasta. Diyos ko. Naging ka, nga kinamang ko di sango. Nilisinsinyas naman ang naming at dakano di sango. Ni Manong ko. Agpalpalingat ti kabsat ko manong naming yaping ata. Hangat aglengket no trabaho ti construction. Ano? Di magabigat mo? Daniel. Siyak. Kamusta ka nang? Kasi, okay man. Ikatak-dikiti ako. Madi ti bagik. Iti madi nga lingot. Amin di ka aglingit. Ay, no kasta nga, madamat construction mo. Da kami nito unag. Kahamot unay nga nadagsin ni trabaho minta. Da kami ti pinisingan. Nakapasyar ka man. Imay nga rin ni nanang idira. Agsip nga sa dibalay. Kinapay. Mabaling ka di manang kang subragta. Tulatan. Subragta to di ba parang digos. Pag isang tumo na makadigosak sukatak. Mga anak kon. Mapanak trabaho. Yun sa kapad na kanto, hindi, masama ka mo pandibang ka. Nagiti, tarakan mo. Nga iwalway. Wano ni ipag ti binaon mo. Apa yan, randa rin na nang diri. Di balayo. Kinidaw ng orot kanyak. Kasi kaman ako, ti makisarita kinimanong mo. May pabantayan niya? May pa na ti problema yung agasawa. Siga malatang baga, problema mi nga agasawa. Kahit gabot problema mi nga agasawa. Awan ti asinuman na makibiyang. Manong kapsat ka. Kanadya ko manong kapsat na. Kahit ko kumangiba ka kaya ka. Nasang rumbing ti kasi nga naramidem. Di ka kadimasyan, iti asawa mo. Amok teraramidak Daniel. Apay, siya kalat na siya teraramidan na. Sikat na siya teramid na katsyak saan. Siya man ti makakita, iti asawam nga da kalal kasarsalita na nga nakaragragsak da nga agsarsalita. Kaya awang nga tamat relasyon da. Tano, ang relasyon na kuma, apin nga sa dil, papananda. Awang ka dito pa nagtalak mo iti asawam. Inayat mo ti asawam ay item suna. Rumbeng unay nga, anda pa nagtalak mo kayong kuwana. Abay si ka lang, tamo na nagtalak. Daniel, babalagan ka. Awang bibiyang mo, iti biyag ko. Awang bibiyang mo, iti asawa. Uno, kursunada mi Susan? Anong siya ka magpanunod ti sanga na siya? Anong to pakibiyang mo kuma? Di mo kahit nga kabilag ti asawa, kabuti sakit mo.
Gapot ako sunadam. Sa? Di mo kaya't nagselusak iti sa bali, ta sikat pagselusak. Apo ko magselos ka kanya. Kaya daw magkantat ko. Apo eksapulak palat sa bali. Kaya danda asawa. Ngati asawa mo kita pimintas, ngati susang kasta. Ngati asawa mo kita sasayat, nagagagat ngati asawa kasta. Anong? Pamagbaga ti kapsan. No ayayatem ti asawam. No ayayatem ti pamilyam. Saan mo idadangaran? Saan mo idang saktan? No gidikit ayat ti pay mo. Ayat pay lang, hindi nito lipliputan na. Awang pamaniknik mo. Abay papilit mo. Nagbabawi ka nito ti kumudyanan na anong. No saan mong isardin ti kastang kinaselos mo. Kinaseloso. Ulitek no talagang ipatpatig mo ti asawa mo. No ipatpatig mo ti pamilya mo. Saan mo nga dangaran ita? No dikit ayatem. Tani tultuloy mo ti kasting raramiden. Agbabawi ka to. Netalay, inakon. Awang bibiyang mo. Taturod ka kindi ah. Nanalin ka kindi ng siya. Tago. Minsan ko nging kaskaso pa yung name uri amang mangik ko na kumapkapsot amang mangik ko di pa nagbugbog ka na. Talayag no, di manin susan nga asawa na ti pangipanan ti pungtot mo. Hindi tama kang ngegak ti kiss manong nemi. Wala, sino na Jesus, nagsublian. Katandanugan na ni Susan. Manong na may rinagkap ko di kapsat ko. Di mo papatayin ti asawam. Di mo papatayin ti asawam. Impatanak loko. Impatanak. Anak mo di basol ti asawam. Mapad ba't kami nga pa nagipulong? Kita. Kasi laking malalayan ka mang magbaga kanya. Kita pag isot pagipaksa ang tipong tut mo. Impatanak no korak na. Impatanak. Susan, nagtaragan. Nagtaragan, Susan. Marayan manong naming ang diyaka mo sa dinong tinapanan. Tapos taon iti sangit na ginidwa ka nakda manong hindi inimbatakon ti kapsat ko manong naming isumutin di mang kabil kanya. Nagsarsara pa ak manong naming di mo papilit kanya. Balsan ka manong, hindi mo malas ka. Yung liniklik ak manong naming intarayak. Inlimbang ak. Manong nemi, inyamat na kasting ang paspasamak ko. Imbes ko mga masolbar, ti problema. Ngem kimar. Nakadano na pudlang dito ibalay manong nemi. Di amak kanya ti asawak na pasamak. Awan ti dakas na pasamak kada kami kinimanong. Pinanawak. Ng pagamam tanak ang ganggagak ti kiss, nagsubliak, kat danog-danogan na matanda asawan. Iso nga, inanawak ka, rinakap ko. Takamatan na nagkabil ang siyang kumatabinalas, intarayak, inlimanga. Sa di mo itan ti ay na Susan, tatatsakan mo. Sige, bigito big, nakasukad na mapanda nagbasa. Kasi ka. Kaya, nakpalakitan na gidi narakan ko. Siya ako tinagniwayway ka na ko ada. Mangangkan. Sama tumapan itulit ubra mo jibangkang. Nangang kayan, kinagandang ko itahin na gitubig. Alam mangangkan. Pag ang mga tada, mangig kumanong naming na slomay. Lord na sinunod kita, nananang kini Susan. Kita mga numay dito ni Manong. Hindi makalpasa ko nanganangan Manong nemi inasidgag dananang kinitatang. Dananang kini Susan iti sanas. Ay, kada naman tilangam.
Rupa ti pangidisuan na. Inagasan nyo ka din nanang. Inagasa ko na. Panag dito barangay clinic. Isudan din ang agas. Nga nangituloy nga nangagas. Kada ginisugat na. Dadaanon mo mesadya ni Kapitan. Kuno ni Kapitan. Ibabalim mi kanong ibarangay. Mabaling ibarangay ni Susan ti asawa na. Na makapagsasarita da sadya. No makapagkinawatan da. Kinukas pagarigan ta. Saan nga kayat ni Manong Hildo. Iti mapan iti barangay no. Mapansa din ni Susan. Ket mabaling kanun nga maiuli ta pulis. Iti darom kontra iti asawa na. Dadaka iti panggap mo, Susan? Datatan kini nanang tining singasing iti dayta. Bayaw? Ket anamat mo ko nan. Yahon kayat? At ket mo saway. Maala ko madakit ubing. Iyawid ko iday lugar mi. Panawan nyo ni Manong. Uwet. Nabiya ko manusan sa langit at tanga aramidan na tikastoy. Mabuti nga. Amang nusaan lang at sakakin iman at ipakat na. Baka makiigam nila tangkin nga bahanag kang maipangkur na kanya. Wano patadam, wano anyaman dita. Tsaka kahit timatay. Tadya kahit mapanawan di kita anak ko. Ay makunahin nanang. Problema nga ron kasanot parang alak ka na kitubing. Ken panang sagana di kita arwatan na. Di urahin nyo nga pumanaw ni Manong. Umalag trabaho. Makaawa din tan. Lura kayo. Tamapang kukitain no ayan na itan. Tano awanin. Hindi tulungan ta itan nga mangirubat ka na kita arwatan na tao. Panawan dan. Tikapsat ko. Nabanak manong nimi kit awan tinadahanon ko. Nagdamagag iti karuba no napanan ni Manong ko. Awit naman di kita'y gabit na nagtrabaho. Di ada satya pagtrabahuan na. Tapno mga panagnikak ti amin, Manong. Napanak nagsiimi ti pagtrabahuan da. Inananusa. Ada ngagpeso sadya. Nagawid agmat nga dagos Manong Nemi. Katinulungan mi ni Susan nga nagimpaki ka na gitarwaten da. Panak benten ng nasada tilugan Manong Nemi nga inarkilamin nagpasentro kami Manong Nemi nga napan iti terminal ti bus nga agpamyana. Naginarakop na Susan kininanan. Kami nanang. Kayong thank you. Diba nang isaksakit mo kada kami. Imarakop isuna. Talaga no, makita na ni Manong. Inarakop na eh. Sigala ko man tinagbaling asawa. Umapapalaki ni Lorna. Kaya datin samot nga minilin. Apay nga talaga panawam isuna. At naman di gitigundawang karina kagbalbali. Nakaro ka na gito. Lagi nga rin yan ganyan. Naganda rin tilukan. Nanang, patuloy kami. Nagsingsingpet kayo apok, Sige. Kaya rutin. Tamatan nanan. Pampanunutek no at sumarno pasama. Kaya maamonto ani Manong awanin, di kita agina. Mapananto at asukunan. Ida. No kayat na nga, di kiti kakabsat ni Susan ti mangbulbulo ken kuhan agad. Sige pa. Kaya po,
Tikat pa nagsubade yung agkapsat. Hindi pa ilaubing kami nanang sa balin suna sa bali Huwag nga rod. Ala, sabi ko mata, maamiris tumatlaing nga mahalong mo ti amin. Kahit mapanang tusukunan da kiti aggiina. Makamuntaran no, anyan to't aramidan da kang kuhan. Karabihan na manon nami nakigtutak laegen idadagbugpugkaw. Daniel! Sino dyan? Yung maanong monsa. Daniel! Kagarob-romar, Daniel. Bamlatison. Wala nga, makadisturbo. Saan lang ang datat na disturbo? Di kiti karoba. Di ba yam nga tumawag na yung barangay ko. Yung titayan, yung titanong. Daniel! Rumor ka ni Malka Kapsat. Nang iba namin di asawak. Kaya di anak ko. Daniel! After 30 minutes, manong nimi at dan di kitano. An-anawain dan. Kahit kabuta, tumangsit siguro. Nakaw, datan. Binatuta dan. Nagkamapan makiramraman eh. Ngimrimuharak manong nimi. Teng-tenglandan ni Manong. Daniel! Ipatandak! Ipatandak kayo natanong! Nagtalnakan, Hildo. Awang pulos kalintegam. Tanong di kagtal na talagang bulbulwad ka. Dakalintagam mo yung bulbulok ka. Kung na ti hepe ti tanon Manong. Nadaktal ti bagina. Kamay sa ngamang teng-tenggal. Sabi ko mga basol ko man ti kapsat mo. Hindi ba kanam ti asawak? Ang kong inlimbang iso naman. Tinalawan dakan. Hindi ba nga malagip mo ti balag ko ka? Baka babawi ka to. Nalaw daw ti amin. Saan nakayat ti asawam? Pati di kiti anak mo, handa ka nakayat. Tawan ti kayat dakas keng ka. Tanalaloy kang siyak. Gaputa, naragsak ti pamilyam, katsyaksaan. Apay bagim imunan na. Apay kung kumpara mo ti bagim kanyak. Adamat gaya makita ang apalam. Apay nga saan mo nga ramidan, teraramidan. Apay nga saan ka nga agbalbaliw. Apay nga saan ka nga agbaling nga singpet, ka na siya at kumang asawa ka naman. Tanalahin ka nga siyak, isuro na, iniinala ka siyak. Ti pakasdawak namin king kamanong manipod idubig tapay laing. Pagsalsalusan na. Adam makita mo nga, anta kanyak, tuladam. No kayat mo, di mo kahit masapawan. Matikas na nga ugali. Matikas na nga galan. Matit ugali. Katsi ka, nasingbat ka, nasayat ka, katsyak, matit ugali na. Katalaga mo man. Sabi nga di kagbalbali. Patandak, dindanog kam ka daw ti kapsat ko. Patandak. Talnakan. O ano ako ng Daniel, ibatak. Agkabi kayo. Kanoon naman ako ng hepe, pagustuhan nyo. Ang balik ng takdakil, tibagi ng imsyak. Imamok, nalalay ng imsun. Manong timi at damutin ti asawa ng mga nawa kanya. Kana ko, mabay ng kalapag, agkalapag kayo. Pagustuhan mila eh. Pagustuhan mila. Patinggan ti amin. Hala, hepe, ibatan yun. Daniel, saan? Iligbatan daman. Dumarop. Wasawas di kiti dahanog naman. Agkumongga, aglisya, agkumongtar. Kapata saan nga makadisumanong adadan di pungtot na. Oy! Kanan na. Pinasabtak na nung namin di flying kick, di baro ko. Napatugaw. Ala, tumagdar ka! Tumagdar ka! Lumag ka! Napad na inagaw, ti batuta, ti mayo sa kadagit. Tahanod manong. Oh! Abay, patulog mo ginagaw na. Tinglandok, bahan mo na, hebe. Bahan mo na. Sige. La. Dumarog ka. Putiwang panangawasawas na ka na. Ipatuta ko na. Ituyok na. Iwasawas na. Maka. Eh, dinatanggal ko ti imanan manong nemi. Tindirito ko kunam. Naibatanan ti batuta. Sa kurinusok. Bakos mo man. Tumagtan ba?
Tumagdar ka! Mag-angas! Hindi ka makaangas. Ito na yung karigalan yung angas. Tumagdar ka! Patay sa mo. Sabat kapsat mo loko. Para may parusok mo kayong kuwan. Pangamatay na ta, hepe. Pangamatay. Eging ka manong naming na alaw na nga tamad lang ti angas na. Ano ba tayo? Sige, tumagdar ka manin. Ayan. O, pinalalay ka ngimsiyak. Gabutan na laling nga talagang ngimsiyak ka. Gabutan siya. Kadwak ni Apo Diyos. Gabutan na sigbeta. Idin to si Kamano. Dakas na dati panunot mo. Dakas na puso. Awang kararuam. Awang konsensya. Pinanawan min mano. Hebe, da kayong di makam mo. Sige. Sabi mo, takas dyan na ramid mo, kinimanong mo. Kaya na ko mangarod. Karkarita na kagkabil kami, pagusto ako na. Tapos numaamuan na nga talaga na, laling imsuna. At apay batuta na. Tinalipatan na. Nag-aadalak. Amo ka. Ngayon muna ka din nag-aadal ka at martial arts. Hanam mo. Ala, barbaring no dahil dyan, di pagnakman na. Kabigatan na manunay mi imay ni Nanang. Pagabigat yun ako. Nanang. Susto ka sa taon iti panagwaras ti damag na napasama ki Drabi. Sala nga, no dikat, adu digit tinakaimatan. Ado kadimot lang di audience si Drabi. Kaya ado, imaribongbong adat tinagtamdag karigiti tawad ah. Saan nga tawad nga takas dinaramin ko Nanang. Pinugustuak lang ti anak yun. Dahil siguro urayan na. Ti pamaniknek nga nalalay ng suna. Di adada nga agriri. Adada nga selos. At maalala na ko ma. Nangiparantaking ko naman ladrabi. Balod daw. Tulod naman lang di balay. Balay na. Segun ti damag nagpadispensa suna kada kiti tanon. Kung saan na kini daw nga saan dalangin nga ibalbalot mapano kanumat la maturog di balay da. So, kumusta nga taitan? Gasarong kara na. Amang nasaan pang imbimangon. Habi ngamin dito ti umayan nyo. Ingkay kini Manong Hildo. Ngalang arad, isot palang arad. Sige. Pasensya kayo, disturbo kayo man. Ay, no apekit ngamin. Adalang arad ng pamilyayo, no apek nga maseknan kami pailaing kinitatag. Babayan ta kamlatan. Kaya amat nga arad nga mabalin. Malaksid ko adoyot, ayan yun. Kalpasan nga dati may isang oras manong nami nagsublimat lang ni Nanang dito balay. At dakpay lang, grup-grup at mapanbangkan. Kahit ano pasamak? Abay, madito na pasamak Nanang? Saan nga makabangon siya kapsat mo? Tapay. Napakaruam samot idrabi. No, nakatakdir mo't lang. Ngayon atibay na gini tanon. Ang nakarot na sakit. Di barukong na. Naamot na di barukong na. Di pa nang kungtar ko man laking kuwana. Ang iso nga natulin. Di pa nang rusok ko agad. Nga barukong na. Nga, kitain. Na? Amang matno. Libatin na. Panagkunakit. Dahil di pagnakman na. Di parang parignam keng kuwan. Hindi pa manak Nanang. Kasi lakit-kid dawan na mapangkajay. Ada kanin na, napamigat na.
lutwak, sakbay nga, imayag dito. Sige nga mga harot. Ora kita, mabaling ko pa lang nga maitantad na trabaho kaya bangkang. Daniel, baka nuha naman ti mapasamak ka na kayo. Pagdanagam, kayang-kayak ni Manong Hildo. Ora aramas, ora buneng ti isarang na kanya. Kasano no adan na ka. Baka agin sa saya at ito no nakalikod ka kat biglinib at na ka. Masiputak na tama. Nagpadlawak nga dagos. Manong Hildo, Mike man, inlukat ng tri daw. Ada, tal na, kapya, tila nga tirupan. Di nakatipas na kan manong? Ay, kung ano nilanang, mandi ka no, baruk mo, ore no mayaten. Labas ko lang nga. Duwanon ka. Inaramid ko ti amin na panagsipot manong. Kinitak baka ada nakasalugat kang kuana. O nga tamat. Kinitak no, ada mabalin na gambatan, na paglibat kanya. Nagtugawak mo tit medyo adayo manong. Pasensya ka manong tinapasama kidrabi. Diyak kumamat aramidin day jay. No, pinagustuhan ka. Adamat na giti witness nga. Kinidaw mo, parukatan da ka, tagkabil ta. Inawat kumit na nga karit mo. Saan ka kumamot mabaling nga diswan manong. Adakad nga rod mako na nga maabak kada mga atiw, no? Saan nga kabimanas? Daling kagayam. Pagkatawa ka. Kaya talaga nga nalaingak. Gamot na si Kamala mga babag nga nalaingak. Paglaingak amin. Pati pa nagpamilya, paglaingak. Ngayon, bes ko mamanong nga, usarem ti apal, imon mo kanya. Usarem ti nasiyat. Usarem mo ti mali. Pagkikaruam ti asawam. Ngayon, bes ko mga, dungdung mo, ilalaam ti asawam nga ron. Nga maapektaran na gitumping. Awang ka din tinasakit. Rignam. Awanin. Ano ka ito ti plano mano? Sika ko matimaman mang sukon katagiti. Ti asawak kin kita anak ko. Apa nga sanga sika? Ang mga nuan niya pitaramidan kanyak. Dagiti lalaki nga. Kakabsat ni Susan. Dahil may pinasan si kamit lang. Munok kuyukin ka. Tawans nga, adadakas nga ramidan dakin ka, adak nga ganawa. Sikalatan. Mapimpinas manong, nakadwa ka, mabaling ka din nga sikalatan. Baka saan nga sumurod di asawa mo, sisyak lang. Di na pimpinas, umay katap no, sika mismo, iti makisarita nga agkari ka karigiti na kay kamangam nga saan munton nga dangdangran ti asawam. Kasi nakaditinasken. Una, apay ka nalalain ka kim siya. Siyak ti inauna. Intulok mo nga minakasta nga nalalain kim siya, manong. Naikumkumparar mo ti bagim kanyak, apay saan katuladan. Agbaling ka na siya at nga asawa. Agbaling ka na siya at nga ama. Agbaling ka na siya at kapsat. Agbaling ka na siya at nga tao. Hala, ito na ano nga ito papanda. Orin ito bigat. Tap nung maisaganang nga nalayang di kiti trabaho di talon. Saan ta katamat kagbayag, baka duwalang aldaw ta. Sige, nasok ko na manong. Patgan ka manong. Gapot kapsat ka, tulungan ka, gapot patpatag ka kapsat.
Di magder nga masadag kanyak manong nemi, di magderak met, iti ta ilayat na nga iyarakop ti takyag agora ka man. Apay, baka mat no ijodorak. Han, kahit ko kumang arakupin. Lakit, agin narakop ta. Tsak pa rin, baka kita lang di pa naging narakop ta. Di ta pipros dagat inarakop di ubintahan. Kadi, di manong inaya po, di manong ko, I love you, bye brother. Pasensyahan kanya. Sabi ko matalimpas di ka natin ang panagbabawim. Sabi ko manong, maragsakan mo datatang kininanang itinapasamak manong. Siyempre, hamka pa lang sigurado no mayawid mi di kita agin. Nakalugan kami, iti minibus, nagkatugaw kami pa manong. Siyak mariro, manong. Itapat lang katugaw ta. Di tamat naggadgadan nga naglugan iti bus, itamat lang. Kadi. Aramidem tumanong. Mismo nga mangeg di kiti katugangam kada kakayong mo. Iti panagpabawim, panagpakawan mo kada kwada. Kasi taramidem. Kadma dawan-dakas nga ramidem dakan ka. Adakmat may kanawakin ka. Kasi nung datangaduat ng randa. Manuda nga ta. Nalibatam ka din tilaing ko. Apay nalaing ka? Ti? Apay nga ka mapuntaan. Una tawasawas mo panagdanog mo. Hamad nga na pinas nga danog dahil wasawas. At ikastoy mo nakarida ti imang magit. Dahil bayag na nga wasawas mo kasi agad nakadisi ako na. Kaya orin yung saan wasawas. Nainayad mo. Susurunak to mga rod. Nagdagang ka, anong ba? Kaya't mo't pasusuruan. Ini makadahanon kami manong nami lumlumnek di init. Nakita da nga dagos ni manong ko. Duwa nga dagos manong nami kapsat ni Susantin. Masidiga di parpor. Mabitlaing. Imay ni manong dito yung umayag pakawan. Agkari nga dinanton araramiden no anyaman di kiti arabid na ti asawa. Gabuta. Bimaetak manong nemi. Kasla nagkalma dapat kadakos kareching yung baga. Pudno day ta kayong mag dito tapno o way ko ikari nga sangkot doon nga nang dagaran ti asawa kuna naman. Laging ka nagparangin ni Susan. Susan, may kami kinimanong kahit na nagpakawan ka na kayo, kaya nagkari amis mo iti sangwanan, di kita nag-anak, kin kaabsat mo, nga dinanton aramidan ti amin. Pinastrict na kami, manong nemi, nga nguwer-nger-lata, di kiti talong nga kaabsat na nga lalaki. Kinuray ti ama na manong nemi, si Manguda. Kentina na, gramat kini Susan. Inistoryak manong nemi nonyat na pasamak. Naamiris ka ni manong, tidak kalabindot na. Pamaneknek, nga saan kami nga imay, no talaga nga, di na kayat dagbalpalim. Alam si kamit lang tagsao. Si kamit lang. Orela insangit manong nemi ni manong Hildo tinalaos a panagbabawawin. Nga saan ko mga rumbeng nga inararamid na tikas jay. Gabuti kinaselos na. Inanugot na manong nemi nga ura idi ubing ket ugali ng daytang saan na nga naikat. Sana ingkari. Ingkari na ta asawa na. Naganak. Kaya ni Susan kay kapsa.
nga dinanton ulitin. Tuladin nakto kanon nga siyakit na singpet na sayaat nagaget nga asawa ken amsat. Darmad gayang pangikumpararam ko matibakim barok. Tagbayso ka na siya ti kapsat mo. Hamom. No sa mo nga ta kinakuyog ti kapsat mo, jak lamon. Hamom di sang sangpet dagiti agina. No mabalin ket agrubot dagiti kakabsat na tao. Umayad na kakumamad, raotan nga bulbuluin mo. No? Nakasasiyat, iti panangyawid mo, iti anak me, iti may kayo nangas asawa. Nakasasiyat, iti panangpano, mi kada kayo, iti nalpasan ti kasal. Sigun kang kuhan agad. Nabayag mo kanong nga dangdangran. Ngayon, magkabot saan nga nakaanos. Iso nga pinanawal na. Inulit laing manunemi ni manong tinagpakaw. Awan sa balimat lang ang desisyon no saan nga ti anak mi. So saan? Kinitalak. Nagtugeda. Patsem ko man ni manong. Mamati ka ng pasnek. Iti pa nagpakawan kan pa nagbabawi na. Namiris ng tihamin. Na natauanan. Sila datay nalawlawaganan ti panunot na. No nakulaapan ko mat panunot na. Nalawagitan. Awan ti pagdanagam sa usanta. Adda kami mat nga mangisalakan ken ka, mangisakit ken ka, no kas pagarikan. No arami din ng tumanan agad. Panawam to, anan nga saan munto napakawanan. Kami itmauding ang tsansa. Nakastikit kidawan na ken ka. Sige. Ikakiti mo din ang chance. Sabi ko ma. Nipitik saan nang tunaramid ang ganyak. Padasek kanikaragatak ng isubli. Dati nga pa nagtalek, ken pamatig ko ken kuana. Oh, kanya pala kartiro namin din. Kinunatila kay mano. Dumakder kahan. Hildo, tao may mon arakupan ti asawa. Amo yung ti babae, rumbang arakupan, lailuan, ayaten, sagat ka na. Ni matangan mi ti panagin narakup manong nemi di kiti agasawa. Ngayon tuloy ni manong tinagsangit. Akasmat iti pa nagsangit ni Susan. Napamat imarakop yung napamat imarakop dagiti dua nga kakabsat na manong nemi. Kalpasan data at dagay man dasar nga mainom. Indasar dagiti kakayong ni manong. Dapayin pulutan. Si Mango kami mata. Ay gamanak ka na kayo, kakayong ko. Tuori kasi tinahamid ko iti anab kabsat yung kita. Nung sa mula kinakuyog ni ading mo, akit talagang baka napatay na ka. Law minom tayo ang sa kaya barbartak. Nakumin inom. Imagla si Mango. Pumulutan naglahin. Imyang kami nagkapsat, manong nemi today di nga rabii. Kat syempre, nagkaida digit agasawa. Kabigatan na matlaing manong nemi, nasapa kami nga nagrubuat, nga agsublin dito lugar mi. Tikas taon ni tiragsak ti tunggal may sakada kami, manong nemi, di sumagpetdan, may si Bambat, asawak, kanagda anak ko, wag lamang kadatatang kaninana. Ala, anak ko, Hildo, amomon, anyat saan nga na siya, sa munto ko man ngululitin, Susan, gamang kami, tanik kamti sa bali, kaya na maudi nga gundaway, ti anak mi. Kaya tayo daw at kinapon Diyos, sabi ko ma, naikati nga namin pinsan ni Hildo, ti kinaseluson. Ngayon kas na nga ron, ti mapaspasama ken manon nemi,
Awanan ti madamag mi, panang kabil ni Manong kini Susan. Ore umayan ni Susan dito balay, manunay mi, umay agipadigo. Iti luto na, kastamat, kini Lorna, mapanmat agipadigo. Nasyaten tilangin-langin, titunggal maysa kada kami, manunay mi saan na kasidi. Nga mabutbuteng ni Susan nga umasidag kada kiti lalaki. Nga daw masidag kang kuha na, kasalita na, siya. At ako mati-mati nga rami. Nagalauna yung makaragsakan mi, nang naruna kadatatang kaninanang, tawan ti problema ti pamilya, awan betan ti problema ti pamilya ni Manong Hill. Dahil ito nga rod, ti pagkasalita ak Manong. Pagkasalita ak, may panggap iti kinasya at ti pamilya, nga naikumparar iti pamilya at ti asawa. Ay, pamilya, ti kapsat ko. At sabi ko mata, damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak na nagdengeg ken nagbuya. More power to your program, Manong, and God bless. Tuwing halagyaman nga pagaya mo, Daniel. Okay, nangigan nyo harot ti pagkasalitaan ni Daniel. Gagayang kakapsat, kita syempre, salamat po kada kayo nga nagbuya.